dadaan tayo rito. One way kasi ito. Sa mga gustong bumili ng murang walis tambo, walis tingting, dustpan, dito meron dito. Mura lang dito, nakabili na ako dito. Dito na, paglagpas lang ng tuloy na to. May tubo dito sa kanan ko. Yan, may puno na yan na may motor. Mura dyan. Yan, sila Manang at si Tatay. Mura ang walis tingting dyan sa walis tambo. Matibay pa. Okay, ito, malapit na tayo. Ito po, pero hindi ko na-try kung magkano yan dyan. So ito, nandito na tayo sa pinaka binyan. Okay. Ayan, pag diniretso na, binyan yan. Pero ito, palago na to. Ano ka nasisira, ulo? Dadaan pala tayo ngayon sa electronics supply. Titingin tayo ng mic. Oo, may nabibili sa kanila. Dahil itong ginawa kong mic na DIY, medyo maliit at okay naman siya. And, so maririnig nyo naman dito sa sound ko. Hindi ko na alam kung maganda sa tenga o yung boses ko lang ang pangit. So titingin tayo sa electronics, malapit sa may Santa Rosa boundary, na magandang quality, tsaka kung magkano. Parang may nakita kong aso. A few moments later. Tumatakbo. Ito na tayo sa binyan. Shout out, malamig. Ride safe, Pops. May mga tumatawid. Kaya patawirin muna natin. Wala kang dalang patient. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Wala silang tinda. Saan kaya nakakabili ng ganun? Kaya maraming dumadaan dito, lalo yung mga nakamotor. Malaking tulong tong kalsadan to. Pwede rin dito mga tricycle yan, tulad yan, tricycle, e-bike, kotse pwede rin, kasi dito kotse. Pero yung medyo mas malaki sa kotse or van, yung 300, close van, yan, kasi pa naman. Yung nga lang, medyo ingat-ingat lang kasi baka sumabit o masikip na kalsada na to. Pero kasya naman. Wag lang yung mga malalaki, yung mga truck, yung malalaki, yung pan-deliver ng mga appliances,
delivery ng buhangin. Ako, pag yun dumaan dito, sigurado yan mag-cause ng traffic yan. Tignan mo naman yung gilid-gilid. So kung ikaw yung nakamotor, yan, advisable to dito ka dumaan. So ito, lusot na ito yung going to Santa Rosa Plaza, Santa Rosa Palengke. Okay, para iwas traffic. Yan, mas kakaliwa tayo dito. Ibang katabi kong motor mamahalin pa ba nga atig 1,500 plus pabango ko pawis lang, unlimited to